What are you doing? Pinaalis ka ni daddy sa baba? Ha? Si ate kasi makulit eh. Hi! Hi! Pinaalis ka ni daddy sa baba? Ha? Ang kulit kasi ni ate eh. Ano? Ang kulit na nunan na ako. Ano yung noo mo? Hi! Hi, Skyler! Ano? Ano, bebe? Ano, bebe mo? Hi! Hi! Hi, babe! Hi! Ang cute-cute naman niya. Hi! Nagpapakute yan eh. Hi, baby! Pinalis ka ng daddy. Eh, si ate kasi ang kulit eh. Ano? I love you.